Ano ang Yan. Yan. Good morning, Philippines! There are flowers here. Look. Flowers. Is this dead? May mga nagda-dumpster dive na dito. Oh my goodness. Maraming pagkain. Kunin natin yun. Tika mo yun. May celery. May salad. Mabigay natin ito sa mga pagkain. Sa mga hayop sa labas. Wala. Ayan. Maraming salad. Maraming salad. Kuha lang ako ng ano. Pero may ano. Jackpot tayo, guys. Look. Ang daming tinapon, guys. Oh, this is expired. Oh, when is this? Bread. May lemon. Ang daming lemon. Look. Chips. Oh. Ang daming lemon. May bread. Look. Bulok na yung iba. Itong salad makakain ko ito ng deer. Ay, ang dami. May mga meron dito, guys. Oh, hindi ko maano kasi itong celery, makakain din ito ng deer. Oh my God. May lime, magagamit ko pa to. Pagpilian ko lang yan. Ang daming orange, guys. Pagpilian ko to. Okay, meron tayong nakuha. Oh. So ito, okay lang ito. Pakain natin ito sa hayop. Tara. The deer have a food.
So, hi guys, nagbabalik po tayo guys, umaga na. At ito yung nakuha natin sa grocery store. First time ko po ito nakuha sa grocery store guys, as in. So ngayon, ito, ilagay ko lang dito. Ito yung mga kakainin ng hayop. Samahan ninyo ako mamaya, punta tayo sa likuran ng bahay. Kagabi kasi, di ba, nag-dumpster dive tayo kagabi. So ngayon ko lang siya titignan. And then, pipiliin ko kung ano yung magagamit ko. Like mga lime, lemon, ganon. May snacks dito, cherry. So yun siya guys. And ngayon, maaga na. I think it's 10 o'clock na ng umaga kasi 4 o'clock kami kanina guys nakarating sa bahay, 5 almost. So yun, and first time ko po ito guys, yung nakuha natin. At saka, itong mga nakuha ko guys is hayop sa deer at saka sa bunny rabbits. Kasi guys, ang daming bunny rabbits sa likod ng bahay, as in no joke. Kaninang umaga, 5 deer na naman nagpalibot-libot dito. So yun, kaya gusto ko talagang mag-grocery sa, yung parang sa grocery store. Mga gulay guys, wag lang yung meat kasi imposible naman, di ba? Pero maginaw na kasi yung panahon. Kahit yung mga ibang dumpster diver, kukunin nila yung meat kasi alam nyo, maginaw guys, hindi yun sira. So ito, may mga, pakita ko nga sa inyo. So ito po yung nakuha natin guys, sa basurahan. Mga salad, look salad, 2 salad, 3, 4, puro ito salad. So ngayon ilagay ko sila sa container. So ang gagawin ko, ilagay and din itapon doon sa likuran. Kasi po, bakit nyo kinukuha ko to and din itapon? Hindi naman siya pwedeng makain din namin guys. Kasi alam nyo, yung parang nag-ano na siya ba? Naglata-lata na konti. Sa Bisaya, lata-lata. So yun, and then look, may mga orange tayo guys, dyan. Yung orange sa amin yan, lemon, may lemon. Ay, lemon pala, lemon. So itong lemon na ito is, pagpilian ko po siya guys kung ano yung magagamit natin. At also itong mga lime, look. Lime. Madaming lime. Look. So yun siya po. Meron tayong celery dito, masaya ito guys, ang bunny rabbit guys, nanuo ko. At meron tayong Brussels sprout at celery. Look, meron tayong Brussels sprout, celery, and then meron tayong something dito guys, dipping sauce. This is the cranberry almond dipping sauce. Yan. So yun guys, yun yung nakuha natin guys, and also yun lang yung sa first time ko po ito sa grocery store talaga guys. And also meron tayong bread. I-research ko guys, hindi kami kakain ito. I-research ko lang, ito siya is bagel. And also, i-research ko kung pwede ba makakain ang deer ng bread and bunny rabbit. So, let's see. Tignan ko siya guys kung pwede ba. Bread. Ngayon, ang gagawin ko, ilagay ko dito yung mga salad at saka yung kakainin lang ng hayop yung ilagay ko. Para i-diretso ko na siya ganun. Alam nyo guys, masaya ako na makakain ng mga hayop din. Kasi gutom sila lalo na ngayon na winter. Kuha tayo ng kunin lang natin itong mga, meron kasi lang kasama na cheese. Yun lang yun. Kunin natin. Masaya naman sila guys, may makakain sila. Mahirapan kasi silang kumain kapag maginaw. Wala ng mga damo, patay na, wala ng dahon ba. Ayan. Kunin natin yung cheese. Marami guys. Kagabi may mga bulaklak doon. Sabi ko, maganda sana yung bulaklak ba, kaso saan ko siya ilagay? Ang dami ko ng bulaklak dito. Saka itong celery, ang gagawin ko is ganito lang siya. Ganyan. And ano pa ba? Meron pa bang salad? And then i-research ko itong bread.
Yan. And then ito din. Ito din sa ano din ito. Masaya yun sila guys. And i-scattered ko man siya. Hindi ko siya ilagay sa isang lugar para talaga hati-hati sila. Kasi yung deer, may pathway yung deer doon sa likuran namin. May parang kung doon talaga sila magbuwok ba, magtitingin-tingin. At saka yung kaba ni rabbit sa kabila naman yung sa ilalim ng mga bato-bato. Kasi yung property namin, may mga parang kakahuyan pa ba, mga kahoy. And then may mga bato-bato sa ilalim. Doon yung mga sila nagtatago. So yun guys. At saka ito guys, pagpilian ko lang ito guys, maghanap tayo ng container. Maganda guys. Hindi ko gamitin lahat. Kasi hindi naman lahat maganda. Yung ano. Okay, meron silang sira. Sira. Oh, shit. So yun. So ito lang siya guys. So salamat sa panonood guys. And then, hugasan ko lang yung mapili ko. Especially lemon and lime. Hugasan ko sila and then pagpilian. So yun guys, salamat guys. Kita-kits tayo sa susunod na dumpster dive. Sana po maulit po natin itong grocery store. So yun, bye. Thank you. Bye-bye. Ilagay na, ano na natin, ipakain na natin ito. May pusa tayo, bisita, oh. May visitor tayo. Hi, Liam. Hi, Liam. Yeah, you want it, ah? Lily. Hi, Lily. Liam. Pakain natin ito sa mga hayop sa likuran. Wala ng mga dahon. So, kaya nag-ano na sila ng mga pagkain. Naghahanap. Ito na siya. So, ito property pa rin namin ito siya. So, pwede lang magtapon, pakain ng hayop. Kasi sa amin kasi yun eh. So, dito yung deer. Ito yung daanan ng deer. Dito sila dumadaan guys. So, ngayon, ang gagawin ko is, dito ko sabuag yung iba. Dito guys, look. Ito na. So, ito na siya. Hatiin ko lang po ito. Look, hatiin ko dyan. Yan, pagkain nila. And then, gulay. Gulay dito guys, oh. Dito. Yan. Yan. Yan lang. Yun yung pagkain ng hayop. And then ito naman, para sa ano, tawag nito, sa bani. Kakain naman yung bani. Yung bahay namin, oh. Wala nang dahon yung prutas namin, oh. Dito ako nag-harvest ng prutas, guys. So, yung bunny is dito sila, guys. Dyan. And then, so, yan. Dyan yan. Aray. Ay, yan. Dyan kasi yung bunny kumakain. So, let's go. Wala nang laman. Uwi tayo, uwi.